Hello mga mamshi! Tara, samahan niyo akong magluto ng tortang talong na may giniling. Ayan, start na po mamshi! Tips mamshi, ito yung pinaka very easy way para ihawin ang talong para hindi mawala ang lasa. Habang niluluto ang talong mamshi, mag-isa tayo para sa giniling. Una, iprito ang patatas at iset aside ito. Mag-isa ng bawang at sibuyas. Isunod ang konting giniling. Hayaan itong malutong na mag-golden brown at lagyan ng toyo. Igisa ulit ito, mamshi, at ilagay na ang patatas. Haluin lang, mamshi, at iset aside ito. Sunod, balatan ang nalutong talong. Pagkabalat ng talong, mamshi, mag-scramble ng itlog at ihalo ang talong. Mag-init ng mantika. At pag mainit na ang mantika, pwede na magprito, mamshi. Ayan, dahan-dahan. Pwede lagyan ng konting itlog sa taas at yung nalutong giniling. Hintayin lang, mamshi, ng konting minuto at pwede na itong ibaliktad. Dahan-dahan. Hawakan ang tangkay ng talong, mamshi, para hindi ka mahirapan. Ayun lang. Luto na po. Thank you for watching. Bye!